It's me again, Elizabeth Veloso. And me, Rebecca Veloso. And welcome back to my channel. So in today's video, mag-unboxing tayo. Kasi nag-order ako sa online. So ito na, nakuha ko na galing LBC. Yan. So, open na natin. Let's do this. Oh my. Amazing. Ano siya? Blouse. Ito yung dress. Nawala dito red. Murag red ba ito yung i-order? Samne, libo buwas na to. Ayan. So, itry natin to Ang anak nini siya. mamaya. Anak nini. Ito yung pangalawa. Romper. Samne. Romper na shirt. Tsaka yung isa is blouse. Ayan. Ganda yung tela. Ito, makapal. Makapal-kapal. And, so, yun lang. Tatlo lang. So, itry natin. Insert ko dito yung video.